Okay, magbubukas po tayo ngayon ng Kopiko Blanca. Dosena, yung kada isang tayo or isa na mahaba. Isang po na twin pack na Kopiko Blanca. Okay, time check. Alas 6:46. Kalilipat pa lang ngayon. Alas 6:47. July 1, 2026. So, ayan. May kita na siya ata. 6 na buwan. Kopiko Blanca. So, ayan. $9 grams. 9 grams, 9,000 grams. So, buksan natin. Cut lang muna natin. So, ayan. Ngayon, buksan natin. So, ayan. So, ayan ang ito na ngayon. Ayan. Ayan. Tingnan natin yung expiration date niya. So, ayan. Bilangin natin. Saan ba ito? Bilangin natin. Expiration date. Ayan. March 2027. 1. Ayan yung expiration. 2, 3, 4. Dito pala 6, tapos dito 6. 5, 6, 7, 8 to 9, 10, 11, 11, 12. Ano yung 12? Yan yung expiration date niya. 12. So ngayon bibilangin natin. Twin pack 1, 2, 3, 4, 5. Dito 5. Bala na to. 10. 5, 5. Isa pa lang yun. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. 5, 5.
lima, tatlo, lima yan, apat, ayan, lima, yung pang-anim, yan, dito may apat, tapos dito may 6, bale ano to, 10. Pang-6 na yan. Ito yung pang-7. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Pang-8. Pang-8. Yan po yung kanyang expiration date. Kopiko Blanca. Pang-8. Ito naman yung pang-10. So ayan. Ito naman yung expiration date. Pareho lang naman silang lahat. Pang-10. Pang-10 ba yun? Ay, hindi pala, parang siyam. Siyam daw. 8 siyam. Pang-8 pala. Pang-8. Pang-siyam. Siyam. Pang-10. Ito yung pang-10. Ano yung expiration date niya? Pang-10. Pang-11. Bali kada twin pack meron siyang 10 na pares-pares. Ayan. Pang-11. Ayan yung pang-2. Ito yung expiration date niya. March 2027. Pang-12 to. Ngayon ay bibilangin natin ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12. So yan, may kasama siyang buhok. Babae pala siguro ang may-ari nito. Matatago natin to para pag magkulang ng padala, pwede natin siyang ipakulam. Char. Yun yung tinatawag na secret weapon. Joke lang. Ibalik natin. May tag-10 na Kopiko Blanca na twin pack. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12. So yun lang muna guys. Thanks for watching. Ayun yung ano ko, yung Kopiko Blanca ko. Ayan, isang box yan. So yun, yung expiration date niya. Yun lang muna guys. Ayan, ibalik na dyan. So ayan, medyo matapos. Yun lang muna guys. Thanks for watching. See you next video vlog.